guys! Welcome back sa aking YouTube channel. It's me, Marian. So, kamusta kayong lahat? Ngayon ay 10 of April 2020. So, tingin ko ay third day o fourth day na ng circuit breaker dito sa Singapore. Hindi ako sigurado eh. Pero, yun. So, kamusta naman ang circuit breaker niyo dyan? Well, ako, nabubugnot na. Para lang akong, iba siya sa kapag nakalib ka, pero nakakalabas ka. Ito, nakalib ka, pero bawal kang lumabas. Well, ang pinakamalayo kong nararating lang is sa grocery. Kung tutusin nga, parang hindi siya circuit breaker kasi ang dami pating pumupunta sa groceries. As in, hindi siya nakokontrol. But, ano bang magagawa ko? Hindi naman ako yung nag-design nito. So, ayun. So, sa mga nasa bahay, sumunod na lang kayo para iwas sa virus. Well, anyway, dahil nabuburyo na ako katatapos ko lang maligo, magta-try tayong gumupit ng bangs. Pag-eksperimento ako yung bangs ko. Well, ako lang naman din ang nagugupit sa buhok ko. Minsan pinasusuyo kong ipagupit sa mga kasama ko. Yan, sila nagugupit. Kasi straight lang naman eh. So ngayon, dahil wala akong magawa sa buhay, magugupit tayo ng bangs. Ayan. So sana ay hindi siya pumalpak. Okay. Pinatay ko muna yung electric fan. Wala akong yung pang ng buhok. Init. Ba't pala rin?
kakabawas ko nito. Grabe itong pangsa to, no? Hindi ka magkasunod. Okay, guys. Suko na ako. At tumatama siya sa mata ko kasi. Teka lang, babalikan ko kayo, ha? So, hello guys. So, nagbabalik ako. So, ito yung finished product ng mga kalokohan ko. Ayan. Well, hindi kami magkaari nung bangs. So, niregret ko siya nung ginupitan ko. Well, anyway, hahaba naman yan. So, kaya kayo, huwag kayong gagayin sa akin. Pero okay lang. Pag umaba-haba na yan, aayos din yan. Talaga kapag wala kang magawa sa buhay. Okay, bangs, pinagkaka-biscuit. So, ayan na guys, lang ako ng konti. Pero maya-maya, para naman hindi ako magmukhang ewan sa inyo. Ang tapang ng mukha ko pala. So, ayun lang guys. Sana nagustuhan nyo itong maikling vlog ko na pang-ewan lang. So, sana, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell para sa mga susunod kong vlog. So, hanggang dito na lang guys.